Nakakad na naman tayo, layo ng pinuntahan. Ako, inabot. Pero meron. Sobrahan. Kung may iba eh, may kanya-kanya tayo eh. Inabot ka, inabot. Inabot mo ulit to. Hindi pwedeng... Hindi pwede ito. Tama mo rin Dapat natin yan. Hindi pwedeng wala tayong araw-araw. Diyan na naman yung mga... Dito na naman yung mga... Pasengero. Hindi. Gabi-gabi na lang. Tara natin. Yung mga yan. Tayo Siguro naman, makakadaan dyan. ngayon, mukhang lasing na sila. Hindi tayo papansinin yung mga yan. Kaya dito ka sa likod ko. Ang bahala sa'yo. Kailan ba tayo nagkamali pag ako ang bahala, di ba? Huwag ka na sa akin. Ay, naman bahala ha. Teka mo. Huwag kang titingin, huwag kang titingin. Hoy! Laki niyan, eh. Tingnan mo namang sukat niya sa akin. Laki nito eh. Tanong mo ba? Yes sir, yes sir. Yes sir. Why? Yes sir. Mga super nyo bukas. Nasa plate. Agay tayo, stainless. Masarap. Talong ni Kuya Red siya. Okay, next, cheers. Cheers, cheers, cheers. Cheers. Magandang araw, mga kab. Maya Paldo at Maya Pauras mga ka. Meron tayo dito. Anong mga meron tayo lulutuin, dito, Chess? Felix? Napakasarap ng gagawin natin Meron sa tayo araw ko. mukha ng baboy pero hindi natin ito piprito. Mag-ano tayo? Ihaw. Special na lutuin, Chess. No? Nakita mo naman. Magkukumbine niya, Felix. Magkukumbine to. Magliligawan sila mamaya. Siyempre. Baboy tsaka pusit. Ayan mga kab. Kapampangan sisig, ipasok natin. Original. Lalagyan natin Giant dito pusit. sa Giant Pusit. Tawag natin dyan, pusisig. Pusisi. Sisig. Mga Pero kab, bago natin gawin yun, gusto kong Siyempre. pasalamatan yung mga bago nating subscriber na lagi naming nababasa sa comment section. Eto sila. Napakarami. Salamat mga kabs. Sa mga dati nang nanonood, silent viewer, baka naligaw lang at hindi pa nakasubscribe, subscribe nyo na. Click nyo lang yung red button dyan. Yun, maraming salamat. Para happy lang. Hindi pa man kayo nagsusubscribe mga Cubs, maraming salamat na Maraming po. salamat po. Yan. Okay, so yan, Natin. Jess, ugasan na namin to. Let's go. go! Yan mga Cubs, linisin naman natin itong pusit, no? Siyempre, huwag na kalimutan tanggalin itong pinaka parang spinal column niya. O yan, no? Huwag kakalimutan tanggalin itong pangil na to. Tanggalin natin mga Cubs, ayan, no? Ayan, dumi po yan, no? Alisin na natin yung balat niyan. Laga na muna natin yung maskara, no? Yan, no? Ay. Kita, laurel. Ating piniyak na bawang lang. Siyempre mga Cubs, yung asin. Oh. Mga isang oras, Cubs. Pagkatapos ng isang oras, malambot na. Pwede ko na kunin yan. Lalamigin lang natin to, tapos iyawin na natin mga kabs. Mga Cubs, siniwa-iwa ko yung maskara, no? Para po mas madali siyang iihaw. Ayan. Pwesto ko siya ng ganyan. Kasi meron pa, atay ng Oo nga manok. pala, yun. Atay na natin dyan mga Alam mo na kabs. rin, Jess. Half cook lang tong atay dapat ah. Siyempre, baba na tayo ng aling lusing style. Na sisig. Ayan mga Cubs, medyo okay na po itong pagkakaihaw nito, no? Good to sisig na siya. Angat na natin to.
Hiwain na natin, Kuya Dex. So, hiwain natin pansisig to, no? Timplahin ko yung atay bago ko durugin. Lagyan ko yan ng isang kutsarang suka. Net. Dalawa na. Itong sisig na ginawa natin ay ipapalaman natin sa mismong pusit, Kuya Dex. Yun. Ano to? Original. Aling lusing. Aling lusing, Kasi original. inihaw. Oo. Ngayon pa lang tayo gumawa ng mismong ano talaga, yung original. Kasi last time prito. Pero dito natin yung ano pa na yun, no? So yun, nilagyan ko suka. Mas pamil tayong atay. Tapos medyo drug-drugin na natin. Yung iba gumagamit ng liver spread, pero tayo gagamit ng liver. Paghalo-haloin na natin to para makagawa tayo ng sisig. Yung ating lusing. Ayan, oh. Tapos, lagyan na natin ng sibuyas. Puti lang dapat, pero inaluan ko na ng pula para maganda kulay. Natin ng calamansi juice. 8 piraso siguro to. Lagyan na natin sili. Paminta. Konting suka. Toyo. Pero kahit hindi, pero trip ko may toyo. Na may kulay. Ito yung hinalo-halo ko kanina na atay na may suka. Lagay na rin natin dyan. Mix-mix lang natin yan. Ito mga kabs, halos okay na to. Ipapalaman na natin to dun sa pusit. Ganito yung texture niya mga kabs. Tsaka kulay, ang ganda. Tara, let's go. Pasa natin kay Kuya Dex. Palaman po natin sa loob yan mga kabs, ha? Then, sasarap po natin yung mga kabs nito. Yung kanyang ulo din kanina, no? Yan. Tapos, tutuhog natin yan dyan, mga kabs. Tinakpan natin ang ulo yan, no, mga kabs, para hindi lumuwa yung sisig, no? Asin na natin ating pusit bago natin iihaw para malasa na rin siya, no? Ayan mga kaps, salang natin yung isa, no? Tapos mamaya isa pa ulit. Roll the montage, yes! Go! Yes! Oy, Yari na. Dex, ayos na yun ah. Oo. Ganda. Parang lumubo pa oh. Init. Init yan, mga kabs. Itong isa, konti na lang din, no? Ito, halos done na to, mga kabs. Siguro, pwede na tirahin yan, okay Dex. Ganda na Yung itsura. katas. Makakatas yan sa loob. Katas ng sisig. Makakatas yung sisig. Tara, tirahin natin. Baka tirahin pa na iba Siyempre, yan. oh. Unahan na natin sila. Yun. Let's go! Let's go! Mga tana, mga kabs! Kantahan na po mga kaps. Tignan na natin yan. Nakakita mo naman itong ginawa natin ngayon, Chess. Kakaiba, no? Ang tawag natin, Chess? Pusisig. Pusisig, mga kabs. Yan, sana. Natin yan. Ito sa'yo kay Dex. Oo, yan yun. Thank you, Chess. Oops! Tinidor mo. Mukhang ano, Ayun nga pala. ano mo na naman, ha? Absent number na one. naman yung rule number 1. Buksan natin yan. Buksan natin. Cheers muna, Chess! Cheers! Cheers! Yun, Cheers magandang sa mga araw sa bagong inyo lahat, subscriber. mga kabs. Yan. Wow! Hindi ko nababa pa maluwag ngayon. Mga kabs, ito yung So, inalaman natin sisig. Oh. Yan, oh. ngayon mga kabs, special tong ginawa natin, no? Pusit po na may sisig na palaman sa loob. Yan. Mga kabs. Rellenado yan na ano, Sisig. sisig ang ginamit natin. Yan din tayo So, tayo man city to. Babakbakan ko muna tong ano. Ba natin yung karne. Pigtasin na yan. Tapos mo tayo. Yun naman yung karne. Ang lambot, yes. Hindi siya makunat, hindi siya matigas. Ayo. Hindi No? na overcook. Kasi po, kabs, no? Yun lang, tip. So, nagluluto po tayo ng pusit. Huwag masyadong matagal sa apoy, sa baga. No? Kasi yan, parang naging sinelas din yan. Nagiging swelas po yan. Di natin papakinabangan, no? Manatin Bale ito, tinusukan ko siya ng pusit, tapos nilagyan ko sisig. Yan, tikman mo Yan. yung ano niya. Mm. Kasarap ng ginawa mo sisig, Chess. Parang naglalandian yung baboy tsaka pusit sa bibig ko. Mm. Ganun yung lasa. Masarap ng pusit, no? Nagliligawan sa loob.
Ang ganda nung anghang na pagkakadali mo sa Perfect sisig. combination pala. Katulad din dun sa manok, perfect din. Pero para sa akin, mas perfect to. Ito, Katulad dun sa manok. kasi seafoods, no? Yung combination nila. Sarap. Yung mga bagong subscriber natin, gumawa kami kasi dati ng lechon manok. Sisig na sa loob. Pinalaman natin ang sisig. Yan. Kung tama ang pagkakaalala ko, doon unang lumitaw si Sino? Mang Jimmy. Mang Jimmy. Yung isang kaibigan natin. Doon sa lechong manok. Ang sarap ng pusit, grabe. Huh? Ang sarap pa ng kainin sisig. all night. Tama yung blend nung ano. Buti naglagay ka ng kamatis dito. Nga, garnish po. Ang kap, no? Parang yung lansa, no? Kasi po, malansa tong yung pusit. By nature nga, pagka nag-iihaw tayo ng pusit talaga, ang nilalagay nating stuffing sa loob. Kagaya ng ginawa sa lumot, Chess, no? Before, no? Sa mga video po Yung naman, kamatis, kamatis, Oo luya, nga, no? Ayun pala yun. sibuyas, yan, may ganun po yan. Pero ito, sisig po ang nilagay natin. Pagandaan nito na ano niya, natalo nung sisig yung lansa nung pusit, Tama. no? Yung kasi nang ibabaw eh. Pagka yung moist niya, yung usok, yung unang ano. Kahit na yan sa mga kabs. Sauce. Yung mga kabs, yung karne ng pusit natin. Ito naman yung black sauce nating tinatawag na Cabs Black Sauce. Ano? Meron pa tong karne sa baba, oh. Ito. Nandito yung gate. Binuklat natin para makita ng mga Cubs kung Ito yung ano gate niya, kabs, oh. Yan, dati yung nandyan. Ngayon, sinira na namin yung pinto. Pwede palang negosyo yan ng mga Cubs natin nag-ano ha? Oo naman. Nag-restaurant, yan. Sa mga kanto-kanto, ihaw-ihaw. Pwede nyo kang gawin yan. Walang copyright yan. Jess, chin mo na. Tama pala. Nadala tayo ng pusit, ah. Sarap ng October. Wow. Ang pinakamatrabaho rito siguro yung sa ginawa natin sa pagtatagtag ng sisig, no? Tinagtad natin yung sisig, tsaka po yung pagbabalat nitong pusit, no? Kasi dadaanin mo talaga yung balat na kulay itim, no? Yung kulay... Tsaka ano, yung paggawa natin sisig, alam natin, medyo controversial talaga. Yung paggawa niyan. Yung pagkagawa po natin, may tulad po natin dun sa gawa ni Aling Lusing. Aling talaga. Lusing. Kasi iniihaw, wala po yan mayonnaise, wala yung itlog. Puti ang sibuyas na ginamit natin. Lagyan natin natay ng manok. Tama. Ano pa nga ba? Yun, halos ganun talaga siya. Nagam ng toyo, no? Manta, yan. Patay sa galamay niya. Sarap ng galamay, Chess. Malasang malasa. Yung mga ano, yung mga ito pa yung kinatatakutan namin kanina nung hindi pa siya naluto. Yung mga ganun, kala mo ano kasi, sipsiping ka. Ayun nga pala, Kap, hindi ko lang napakita sa inyo yung tentacles po, may ngipin din yun, ha? Bukod doon sa inalis ko kaninang parang yung sa likod, chest ng shell, yung tapos yung yung pangil, nakita mo naman, parang pangil na paa ng ibon, no? Laki. Yung tentacles po, mga Cubs, naanin nyo lang po yun, kukurtin nyo lang para matanggal yung ipin. May ipin din po yun. Grabe yung kulit, eh, no? Daming sikreto, no? Daming sikreto niya. Tago. Saka yung pugita nga, ganun din yan, napakagaling din, no? Liit na butas siya. Alam mo ba yung pugita, napakaliit na butas. Ang laki-laki na nakakapasok dun. Ay nga pala, bago ko makalimutan, no? Marami tayong kapamilya. Nung magse-celebrate ngayong buwan, October. Birthday. Pero Ano ba birthday ko celebration naman yan? yung tatay ko. Uy. Birthday ng tatay ko, October 3. Happy birthday in heaven. Happy birthday, Darla. Darla. Happy birthday, Alexa. Lexa. Happy birthday, Maritet. Uy. Happy birthday sa ate ko isa, si Grace. Happy birthday kay Dean. Happy birthday kay Dwayne. Dwayne. Happy birthday din pala kay Lorenzo. Kahapon or nung isang araw. October 2. Which Dami. is, I think, October 4 to ma-produce or October 5. So, belated happy birthday. Ang dahil pa lang celebrate ng birthday ngayon, Chess. Maraming mga Cubs dyan, Oo. birthday kayo. Share nyo naman sa baba, yung date ng birthday nyo. Pati na Bati namin kayo. natin. Sunod. Yan, yun lang naman. Bago kong makalimutan, gusto ko lang mabati lahat. Alam kong birthday celebrate ng October. Dami, grabe. So, yun. Isang Huling kagat na tayo, Chess, siguro, no? Kasi masarap na pulutan na naman ang Tama. nakarata natin yung araw. sana may natutunan po kayo dito, Cubs, sa ginawa natin ngayon, no? Na twist, no? Actually, twist nga to, no? Twist na naman itong nagawa natin. Twist yan, siyempre. So yun. Pusisig, mga Boss Sisig, at maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay, Chester, no? Sa mga Cubs natin dyan. High six sa inyong lahat. Yan! High six! Mag-ingat po tayo, no? Palagi, no? At sana
Patuloy nyo kaming subaybayan, no? Hanggang sa dulo ng marami na tayo. Umabot na tayo ng ilang daang libo. No. Maraming salamat sa lahat ng subscribers, sa mga bagong subscribers, sa hindi pa po nakakapag-subscribe. Silent viewer. Pa-subscribe na lang po, pa-click na lang po itong button na to, ang like button, at ang bell notification. Para sama-sama tayo sa saya at lagi kayong notificated. Ayun, Yan. nandito na lang muna. Nandiyan pa Maraming sa- salamat. Siyempre, okay, ingat po tayong lahat, mga Cubs. Pagpalain tayong lahat. Kami ang Team Kalas TV, lagi nagsasabi, nagpapaalala. Huwag niyong kakalimutan ang lagi niyong tatandaan. Cheers! Cheers para sa October. Yun. Oktoberfest! Manyaman! Kenny, Yeah! Bye. peace out. Shoutout time na mga Cubs. Happy birthday to Darla Teresa David is coming October 6. Happy birthday, Darla! Happy 24th birthday naman kay Christian Fernandez Belandres. And special shoutout to Kayla Poru, Alfonso and Cristina Olaso. At syempre, happy 52nd anniversary sa kapatiran ng Tao Gama B. Batiin din natin sina Ivan Ross, Edmar Cerezo Mengote, Sherwin Siyasat, Romeo Balada of Project 4 Quezon City, Pinoy Mate, Cherry Ann and Viola Uyo, Batangas City, John Dex Vlog, Burao TV from Cabiao, Nueva Ecija, John Rexeña, Batangas, Mastermind, Carmi Ann Amigable, Mikel Angelo Abubo of Ordaneta City, Pangasinan, Erickson Perez from Saudi KSA, Mark Villanueva from Anda, Pangasinan, Gilbert Deniega, Ryan Sarsale Perias from Tubigon, Bohol, Jerry Martin of San Manuel, Pangasinan, Bacchus Batallero Parañaque, Borong TV of San Rafael, Bulacan, Back to Nerd TV, Tropang Mandaragat ng Libya at kay Engineer Rod Cos, Yana and Nirvana Liano from Baguio, Ron Michael Bisuena of Caloocan City, Chris Bicedo, Marvin Guico from Batangas City, Bacardi Ramos from Rosario, Batangas, Mark Lotino from Bataan, Aya P. Ray from Urdaneta, Pangasinan, Jason Ramirez, Bernard Alimbuyugin, Jonah Manyalak, Morris Gorillo, M-Boy Ignacio from Bulacan, Richmond Jose and Jose family ng Plaridel, Cavite City, Luel Sawita ng Camias, Quezon City, Edmond Alier from Santo Tomas, Batangas, J. Vlog, Gerald Franco, Reginald Andrion from General Cavite, Lorenzo Manolito, Raymond Urbi ng Antipolo aka Blue Eyes, Stansky, Ian Cesar Alivio from Zamboanga City, Similiano Flores, and si Brix Sarangay from Isabela. Team Kalas TV here. God bless you all. High 6!